There. Kita ba ko? There. Okay. Hello guys. Welcome back to my channel, Simply CM. And as you can see, nasa farm pa rin tayo. Magbi-breakfast pala ako guys. And it's already like 10 in the morning. So medyo late na. Ito yung aming lutuan dito. Actually, kukuha tayo ng rice. Yung mama ko nagluto. So, nakaano man kayo guys. Nakaganito ba? So, it's because of the table. No, that's fine. So, kuha tayo dito. Yumsy. Lapit mo kayo ba? There. Tiyo! Kao na ba? Hi! Shh! Naon. There. Kuha ako ng rice. Punta tayo sa loob. Yung mama ko guys, nagka-karaoke siya sa phone niya. May app na tinatawag na Star Maker. So, yun yung parang ano niya dito. Parang pastime niya ba? Nakakanta-kanta siya. So, pag may naririnig kang kumakanta, that's my mom. Okay. So, ito ang aming food, guys. Leftover siya from last night. Ito, inasal na manok na binili namin kagabi. Fried fish. Tapos, may ano pa dito. Toyo. And then, that one, that's so yummy. And then, this is my rice. And then, this is my coffee. Uy, huwag mong intindihin, makakaraos din. Pinamus. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y parang kapiling ka, mahal, kumusta ka? Malalim pa itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yari
Kahit na malayo ka'y parang kapiling ka, mahal, kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Naday bayad mag-do-it di ay. Kaya ng gold di mo ba ang kwarta di ha? Oh, depende kung nindot mo tingog. Rahad award. Ay, kaon ko. Si ati makabaw ka sa tumore. Eh, ang gusto nito, bilhin ito, dapat doon.
brother. Gabi na akong ginakaon, katawa man. Basta nag-diet ko. Ginamos ka man?